Gom. Oh! Ano ka man? Ay, siyempre. Eh, yun yan si Lotion na ano? Yun ang bayad ko na niya. Tapos Bayad tumutulong na. ng grocery. Tapos uya pala si ano ko, si Sahod. Nung sahod ko niya, luwas na dyan si bayad ko. Tapos siyempre, may tip naman ako yan. Yeah. Sana all. Hamuto pala. Ganun sila na. Ganun mo na. Ano? Eh, Ano? yun ang sabi ko sa imo. Pirang bulan, pirang ano na, pirang semana na ako dahil inaasal ka. Hindi ka na inaabot. Pwede sa... Ayaw pagsabihin na may baby na kita. Pari na lang ta, may kulog. Ako nag-iba naman sa mga pagkada ko inaalam, mairin naman ako ta kami. Ano do? Hindi naman birthday handa pero araw mo gom. Ano rin na ko yung igibon. Talaga? Yan, may akit na kita. Hanggang yan pagka ano, magka 5 aki, anong na aki. Di ko para ano dyan, ali-ali. Talaga? May ko pero, iyo, di. Ako baga, araw mo, makambisyo. Really. May kung inom-inom na yan. Mayo ka, boss. Nga kumbulang ka. Mayo. Talaga dahil ka mabago. Hindi ko mabago, promise. Daw, Sir, pero, yun talaga. Totoo yan. Wala lang yan. pero sa kuya daw yan. Hindi mo ko gusto. Talaga? Gago! Ano? Gibuhon ta ng kambal? 2,000 years later. Taga na naman. Ayaw pa ng yung lalaki na ito. Anong oras na naman doon yan mapuli? Kung pinagnaan tula ko. Tik na ako. A few moments later. Ay, salamat. Ay, nakuli Oh, ang garanoy. saan ka halik? Duman? Taman ka say. Dumangki pa di. Ara mo kaya. Nagburo lang kami. Gana kami. Dakol-dakol kung... Hindi maray. Kasi yan si panangganahan mo. Tama bakal kitang gamit kang aki mo oh. Maan na. Inaray lang ka. Nyo, nagbalan panganay ko. Ano nga? Ikaw talaga pag-abot kita di mo. Mayo ka na talagang inaano no? Siyempre. Siyempre, pari mo to ang... Magayon ba kasi, Made? Ito dahil mo ko pero ano-anuhun iyo. Lasngag ka na naman. Ano? Yan ang motor na kita si Nonoy. Nunoy-nunoy ka dyan. Siguro. Kasi mo ko? Siguro. Kasing gwapo ko yan si Nonoy. Ay, maging kasing gwapo mo man iyo. Dahil maging kasing ugali mo. Ikaw talaga. Muli ka na iyo, ha? Muli ka na iyo, ha? Diyan na hindi. Diyan na hindi ta. Muli ka na iyo. Mabagay kitang ano kang akit tas din. Wow!